This is my first vlog again kasi last time focus ako mostly sa mga LS ko. So ngayon, nag-vlog po ako kasi gusto ko pong i-share sa inyo yung mga ginawa ko ngayong araw. So ngayong araw po, gumawa po ako ng isang live stream. Pero po, hindi po sa YouTube, hindi din po sa StreamYard. So, yung live stream ko po ngayon, guys, is nasa apps po ng KUMU. Okay. Apps po ng KUMU. Ano ba? Hindi po ngayon ako nag-live sa YouTube, kundi nag-live po ako sa KUMU. Actually, kaka-download ko lang po ng KUMU at saka nangangapa pa po ako sa KUMU. So, ngayon is August 28. Okay? August 28. So, i-update ko kayo about sa aking journey sa KUMU. Sakto ba? Update ko kayo sa aking journey sa KUMU kung okay ba siya, kung hindi ba siya okay, kung ano ba. Please guys, sa mga makapanood po nito, please, ngayon po is August 28. So, between August 28 and to September 28. So, kung nasa pagitan po kayo ng August 28 to September 28, please po, dito po sa description ko, nandito po yung aking Facebook or aking Facebook page. So, message niyo po ako kung may alam po kayo about sa KUMU. So, ngayon, mag-experiment po ako guys about sa KUMU ko. So, after 1 year, so, after 1 month, update ko po ulit kayo about sa KUMU. Or, i-follow up po kayo kung may kinita po ba talaga ako sa KUMU. Okay? So, ngayon, ito po yung aking name sa aking KUMU. So, kung gusto nyo po akong i-follow, please, pa-follow lang po. So, ngayon, kanina nag-update, nag-live po ako sa KUMU ko po. So, meron naman pong nagpa-heart. Oo. Meron din po ako mga viewer na 10 yata yun. Oo. Pero, buti nga may nag-message sa akin, yung police ni KUMU. Yes, may police po pala yung KUMU. Okay? So, nag-message sa akin si police ng KUMU, ano ba yun? Police ng KUMU, about sa mga, tinuruan niya ako, syempre. Tinuruan niya ako. And then, yung tinuro niya sa akin is about sa cover ko. So, dapat pala yung cover is nakakaangkop or more attractive. Okay? Huwag kang mag-cover ng mga wallpaper. Dapat doon is nakikita yung mukha mo. Okay? Dapat attractive. Siyempre, papasukin ng mga tao yun, diba? So, yun. So, guys, kung may idea kayo about sa KUMU, please, hanapin nyo dito sa description ko. Dito. Ewan ko pa kung dito siya or dito siya. Hanapin nyo, guys, yung aking messenger para i-message nyo ako, guys, ha. And then, pa-follow na lang po ng aking KUMU. Ito po. Kung may KUMU account po kayo, pa-follow na lang din po ako. So, between August 28 to September 28,
So, pagdating ng September, September 29, update ko po kayo guys kung kamusta yung aking journey about sa KUMU ko. Okay? At update ko po kayo kung may kinita po ba ako sa update ko kayo kung may kinita po ba ako sa KUMU ko. KUMU ko. Oh, kinumu ko. Ano ba yan? So guys, please help me naman guys. Alam nyo na, kailangan ko talaga, nangangapa ako ngayon sa KUMU. So, buti dito sa YouTube, nakakabisado ko na. Pero doon sa KUMU, hindi ko talaga alam. Hindi ko alam yung paano sila nagbibigay ng gift. Hindi ko alam yan. So, kanina mabuti nga meron nagpa-heart. Yan. Sana all my heart. So, yun lang. So, please guys, please, tulungan nyo ako guys. Tulungan nyo ako guys kung paano ko ma-improve yung aking KUMU. So, kung may account po kayo sa KUMU, message me about sa KUMU. And please help me guys. Hindi ko alam yun. Okay? Bye-bye! See you in my 1 month in KUMU. 1 month in KUMU. So, yun lang guys. Thank you! Again, this is Simpleng Anna the Vlogger. Please subscribe my YouTube channel and like my video. And of course, click the notification bell para updated po kayo sa aking, alam nyo na. Bye-bye! One eternity later. Bakit nag-play? Tapos na ako dun